Camarines Norte, 100.5 Cool Radio, Daet Camarines Norte sa 101.3 radyo natin in Paracale, also sa DYME in Masbate at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. So andito ulit tayo sa ating programa HCI CMD Kalusugan at Kabuhayan. Kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Okay? So, hello kay Ma'am Maylene Encinaros dyan sa CMD Center in Sipocot, Camarines Sur. Okay, kung may tanong when it comes to health, ito uli yung aking text hotline, 0939-9040717. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, huwag niyong hintayin lumala ang inyong mga sakit, bumisita kaagad sa mga CMD offices because our products tried and tested. Marami na talaga nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na-save po natin sila. Kaya naman, maraming salamat sa mga taong binabalik-balikan ang ating mga produkto. At isa pang good news sa inyo, hindi lang sa iba't ibang health problems, so, diba? Pati po sa paano lalabanan ang COVID-19. Malaking tulong din po ang ating Power Trio. Yun po ang good news diyan sa ating mga listeners natin. Magaling ang ating product, the Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Okay. Gusto kong invite po yung ating mga listeners. By the way, yung mga listeners natin, magkakaroon tayo ng Regional Convention Caravan. Opo, actually, it's a health symposium na gagawin natin dito sa Legazpi City. Kailan yon? October 16, 9:30 a.m. That is Saturday. Doon tayo sa second floor ng Magayon Hotel dito sa Peñaranda Street, Legazpi City. Kailangan natin gawin to para update tayo sa mga pakinabang ng ating Power Trio. And of course, 9:30. Paano kayo maka-attend dito? Yon. Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at 600 pesos. You get your free entry ticket dito sa ating venue sa second floor ng Magayon Hotel. Pero limited slots lang po kasi we need to follow the health protocol. Tandaan, limited slots hanggang 50 lang kasi kailangan lang natin 30%. 30% lang ang pwede natin papasukin doon. So, 50 lang po ang pwede pong maka-attend. First come, first serve. So, ang dapat gawin ninyo ay bilhin nyo na kaagad yung ticket ninyo kasi andun lang tayo sa 1 to 50 lang po. Ngayong October 16, 9:30 a.m. at second floor, Magayon Hotel, Peñaranda Street, Legazpi City. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. Okay? So, yan. Sa mga listeners natin, take advantage kayo. Take advantage kayo na maka-attend kasi hindi tayo maka-avail ng promo kung hindi natin gagawin itong ating event na to na paminsan lang talaga in a year binababa ni Health Code na magkaroon tayo, makapag-avail tayo ng promo. Yung sa promo natin, yung 65 ml, CMD magiging 3 plus 1. Yung CBF magiging 3 plus 1. Opo, pwede kayo maka-avail ng one set tigi-isang set nun. At meron pang ibang promo for the day. Pero yun ang very exciting talaga. Maka-avail kayo ng CBF, ng ating 65 ml na murang-mura. Nakita ko ngayon kanina yung aking batchmate. Kumusta na, Brother Chris Bernardino, dyan sa area ng Australia? Hindi ka na makauwi-uwi. Di ba?
Paano na tayo? Ang taas ng COVID, positive dito sa COVID. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat, also Mr. Pedro Villanueva, and Ma'am Marieta Adina is watching. So, patuloy tayo. Kanina pa lang, alam nyo ba? Kanina pa lang ay in-update ako ni Idol Ken. Nakakahilo talaga itong na to, papositibo. Ay yung mga positive, active pala. Dito sa Bicol region na active sa COVID-19 nasa 13,303. Oh, yung mga yun, naka-recover nasa 25,111. Yung mga namatay, 1,173, total of 39,587. Sabi ko, ito yung na-test. O, paano yung hindi na-test na naglalakad-lakad dyan, mga asymptomatic? Oo, sa mga listeners natin, super ingat po tayo. Because COVID will stay tomorrow, the next day, masanay na tayo na nandiyan talaga si COVID-19. Kami po, alam nyo po, ang takot lang talaga namin dito sa COVID nung umpisa. Nung umpisa lang, kasi siyempre hindi naman natin alam, di ba? Ano ba yung COVID na yan? O, di ba? Ano ba yung COVID na yan? Nakikita mo yung, di ba, yung mga video na parang mga manok na natutumba na lang, di ba? Nakahilera, sa ospital, nakahilera, nakakabaong na, o di ba? At kailangan na lang i-cremate, hindi na pwede lapitan ng mga kamag-anak. Yun ang nangyayari, di ba? Noon yun, takot tayo. Pero sa totoo lang talaga, andyan talaga ang COVID. Sabi nga ng ibang may doktor niya narinig ko, COVID na yan, noon pa man, may COVID na. Noon pa daw, may COVID na. Ano yung COVID noon? Trangkaso. O, di ba? Symptoms ng COVID sa kayong trangkaso. So, umpisa parang parehas lang. Alam niyo po, may good news ako sa inyo, ha. Trangkaso or COVID ang naramdaman. Opo, yun. Huwag intayin na lumala. Hello kay Ma'am Tonya Marasigan. Huwag intayin lumala. Agapan ka agad. Agapan ka agad, gawin uli yung mga natutunan natin sa ating mga mahal sa buhay. O, alam nyo ba yon? Ano yung mga natutunan nun? Hihilutin. O, yun ang ako tinuturo ko yan. Kahit dito sa mga staff ko. Ano ba yan, trangkaso? O, ano yan? Hilot. Ano pa? Maapoy ka ng lagnat, paracetamol. Mga, 3 to 4 times a day, ganon. May ubusipon ka, yan mo ng, di ba, yung pinakulo na ginger or lagundi, o di ba? Sabayan mo pa yan ng, siyempre, kailangan palakasin ang immune system. Power Trio, swak na swak po. Kasi sinabi yan ng aking kababayang doktor, that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo nandiyan si COVID. Sabi niya po, the first line of defense against COVID-19 is ourselves. Tayo po, kailangan natin marunong tayo, protektahan natin ang ating mga sarili, ang ating pamilya na wag mahawa ng COVID. So, sabi niya pinaka number 1, tandaan nyo, ito pinaka number 1, palakasin ang immune system. Wag pahinain ang immune system. Kaya naman tayo ay tuloy-tuloy sa ating kampanya, mag-Power Trio. Pag sinabi po Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Tried and tested. Marami nakagraduate sa maintenance, mga UVR operation, na save po natin. Pati sa COVID-19, malaking tulong yung ating product. And by the way, sa mga listeners natin dito sa area ng Albay na nag-aabang ng ating event para maka-avail sila ng ating promo. Maganda yung promo talaga. Kasi yung ating 65 ml, instead na 5 plus 1, magiging 3 plus 1 po yun. Yung 30 ml, instead of, yung CBF, instead na 5 plus 1, magiging 3 plus 1 yun. So maraming natuwa niya. Nakalain mo yan na only for those people na mag-a-attend dito. Paano kayo maka-attend? Bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD, 600 pesos. May freelance na kasi. Opo, may freelance na. At marami kayong matututunan at pwede kayong mag-avail ng ating promo. But of course, importante yung matututunan ninyo doon sa ating mga lecture. Pagtutulungan namin yan ni Nurse Earl. Naturuan kayo because the best doctor to yourself is you. Hello kay Linian Par, Ma'am Gina Lynn.
Sana makauwi ka na, makauwi ka na para makapag-umpisa na tayo. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. No, katulad nung, hello pala ko nakikinig, yung aking batchmate, Ma'am Evangeline. Dati Maranyo siya. Ano na nga yung apelido niya? Na batchmate namin nung high school na pumunta dito, yung anak niya, 33 years old, diabetiko na, hindi na po na naghihilom yung mga sugat-sugat. Marami nang iniinom na gamot. Alam niyo po talagang, sabi ko, ito yung gagawin, tinuruan ko. Alam mo na, bumalik dito, tuyong-tuyo na yung mga sugat at gumaganda na yung aura niya. Sabi ko, be, wala ka pang isang buwan na nagtatake. Makita mo yung sarili mo, nag-iiba na yung aura mo. So, sabi ko doon sa aking batchmate ay check and correct your lifestyle. Kasi karamihan ng mga sakit ng tao ngayon is because of the lifestyle. Yung naging lifestyle natin for the past 5 to 20 years ago. 'Di ba? Nagpasarap muna tayo, 'di ba? Sabi ko nga doon sa batchmate ko, minsan tayong mga parents may contribution tayo kung bakit bagsak yung health ng ating mga anak. Kasi syempre, katulad ko, aminin na. Siyempre, nung ako nandun sa baryo, sa bundok, nakatira, pagkain namin mga natural. Kung ano lang yung nakukuha dyan sa palibot. Yan ang nangyari nung nandito na ako sa syudad. O, diba? Processed foods. Carbonated drinks. Hindi natutulog ng maayos. O, diba? Yan anong nangyari. 15 years na dami kong mali sa lifestyle. Anong nangyari? Bagsak po yung kalusugan namin. O di ba puro gamot, pero ang sakit nandiyan pa rin. Salamat sa Diyos. Wala na, 17 years na akong user ng ating product, especially the Power. Ayan na, yung CMD yung nauna kasi, but this time, ako po ay alagang Power Trio. Kaya sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit, bumisita ka agad sa mga CMD offices. O dito sabi dito, kung pwede raw sa may asthma, ay naku, number 1 sa asthma. Tried and tested. Kahit na yung mga sinabihan na ng doktor na lifetime ang gamutan, pwede palang hindi lifetime. Marami na yan. Marami na. Kasama ng anak ko na lumaki sa gamot, lumaki sa balik-balik ng hospital. Imagine, mula 4 years old, mula 4 years old ay asthmatic na at nagkaroon ng mga komplikasyon. Kailan gumaling? Di ba? Nang nag-take syempre ng CMD, sinimplihan lang. Lalo na ngayon na Power Trio na po yung ating ino-offer sa mga tao. That's really a perfect combination. Okay. So, naghanap ako ng testimony ha. Wait lang tayo. Opo. Yung maiksi-iksi lang. Maiksi lang. Kasi, 33. Maiksi lang na testimony para hindi maubos yung oras natin. Hello kay Ma'am Nancy Pilayo. Musta na dyan, Ma'am Nancy? Hindi ka na nakakauwi ng Bicol. Pares kayo ni Ma'am Delia Villanueva. Hindi na makauwi-uwi dito. Anyway, hopefully, ay someday mag-back to normal tayo. Pero yan, for the meantime, na nandiyan talaga si COVID, nako, mag-ingat po tayo. Pero sabi ko nga sa mga listeners natin, dapat nakuha niyo yung number ko. Dapat nakuha niyo yung number ko in case kayo ay nahagip ng COVID o kaya trangkaso man. Oo, agapan ka agad. You can connect to us and we will guide you, we will teach you paano i-manage ang inyong mga problema sa kalusugan, lalo na sa mga taong na COVID. Huwag lang pumunta dito sa office pag alam mong COVID ang humagip sa'yo. Oo, mag-message na lang, you can send somebody, but I tell you people, ang ating product, tried and tested, napakadami na po ng natulungan, okay? Hanapin ko lang itong maiksi, ha, para medyo ma-rest yung aking boses. Pero ito yung na-meet ko sa, madami siyang sakit actually. Pero yan, pakinggan na lang natin ang kanyang kwento. Oo, kayang-kaya pa to ng oras natin. Teka muna, mali pala ha. Number 12. Tama ba? O yan, pakinggan natin.
Okay, meron ako dito. Andito ngayon ako sa Catbalogan City para mag-conduct ng health orientation dito sa mga taga Catbalogan. Meron ako dito sa harap ko mismo isang natulungan ng ating product. So, ma-interview nga natin para ma-share din niya ang kanyang magandang experience sa paggamit ng ating HCI product. Sir, good morning po. Sabihin mo lang sa akin pangalan, edad at taga saan kayo? Ako po si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Ang edad ko ay 70 anyos. 70 years old. Tatay, ano yung health problem mo nang napunta ka sa CMD office? Ang problema ko ay yung bukol sa leg ko, thyroid. Ilang taon na ba yan na tinitiis mo? Mula ng 2002, 2003. Oh, medyo matagal na ano, tay? Nang nakaraan na August, September, lumaki na ito. Kaya hindi ko na matiis. Kaya nabalitaan ko ang CMD product, nagpunta na ako dito sa Catbalogan. CMD. Okay, nung nag-take, anong mga product namin ang ginamit nyo, tatay? Yung CMD, May CBF. CBF, Saka Supreme Juice. hindi pa nga ito hindi pa. Okay. Nung nagte-take ka po ng ating CMD saka CBF, ilang araw mo naramdaman yung pagbabago? Naubos ko ang yung 1,000 na drops. So medyo mayroon na akong pagbabago sa aking pakiramdam. Hindi na sumasakit at saka nakakatulog na ako ng kaunti. Tapos nag-umpisa na siya ng paliit hanggang sumunod na buwan, pangatlong buwan, pangapat, lumiit na. So aside ng bukol na yan, tatay, nakikita ko talagang lumiliit na nga talaga. Sabi mo malaki yan before. Ngayon, ano ba, kalahati na ba yung size o ano sa tingin mo? Sobrang kalahati ang sobra. naalis. Talaga, grabe. Kasi dati hindi ako makayuko pababa. Grabe. Nakatingal lang katapos sa loob ng isang buwan, ang pagkain ko lugaw. Katapos hindi ako nakapagsalita. Kasi naipit na yung vocal cord ko. Ay, grabe. Ipit na. Ngayon, low yung boses. Pagka November, nakaboses na ako. Ay, very good talaga. So, ayan, lumabas na talaga yung boses mo. Di ba, tatay? Akalain mo yan, dati hindi ka nakakapagsalita. Walang boses na lumalabas. Pero ngayon, na-i-interview ko na siya. Nakakatuwa talaga. Pero aside nung problema mo na bukol, tatay, may iba ka pang health problems na natulungan ng ating produkto? Ay, yung high blood ko. Oh. Dati, umaga't hapon ang pag-inom ko. Oh, ngayon, wala na. Wala na. Nag-normal na? Nag-normal na yung dugo ko. Okay, very good. Ano pa? Ay, yung pag-removal ko ng bowel movement. Na-regulate na. Tuwing araw na. Ay, bakit ba dati ilang araw? Kadalasan 3. 3 bago makapagbawas. Ngayon, araw-araw, very good talaga. Tay? Anong masasabi mo ngayon? Sa tingin mo, ba sa'yo ay, malaking tulong talaga ang ating product. So, anong message ma-i-share mo sa mga makakapakinig ng iyong magandang testimony? Ang ma-advise ko lang sa pakinig na subukan nyo ang CMD product dahil malaking tulong talaga. Ito kung hindi ang CMD, ewan ko lang ano na ako ngayon. Kasi ang leg ko dati talagang masakit. Hindi ako makatulog. Lalo na kung mainit ang araw. Kaya sa mga listener, subukan nyo. Pag kayo magkatubili, pumunta kayo ng CMD. Pa-examine kayo. May doktor naman kami. Okay, tatay, kunin ko ulit yung pangalan nyo. Ako po ay si Francisco Berber, taga Barangay Irina, San Samar. Yeah. Ayan, di ba? Actually, nung nagkita kami ni Mr. Francisco, lumiit na talaga. So, imagine mo na lang, yung sobrang laki daw, dati yung kanyang liig because of
ano yan, yung kanyang part ng goiter, di ba, dito? Oo. Hindi na siya makayuko. O, imagine, hindi. Ibig sabihin, sobrang laki talaga. Na, di ba? Pero nang nakita kami, maliit na talaga. At ang kagandahan, hindi lang yung dito niya, sa liig yung natulungan, kasama yung kanyang hypertension, yung diabetes niya, yung pagtulog niya, at saka yung bowel movement niya. At tandaan ang ginagawa ng ating product, ha? DNA, detoxification, tatanggalin ng ating mga toxins sa katawan. Nourishment, kasi yung Power Trio, these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para maging healthy. Tandaan, kailangan ng ating mga cells. More than, marami tayong mga cells. We have trillions of cells sa ating katawan. Yan ang maliliit na hibla ng part ng ating katawan, nagpo-form ng tissues, to ating mga organs, yung ating mga system, at makakasiguro ka na magiging healthy ka po. Selo kay Ma'am Norma Baruga is watching, si Joey Sabdao, and Ma'am Faith Kalimlim. Parang anak to ni aking batchmate na maganda. Opo, hello po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa atin. So, marami. Actually, merong kanina, kausap ko rin yun, taga Samo in Daet, na ganun din ang problema niya sa thyroid po. Sabi ko nga sa kanya, gusto mo, kasi ilan yung hawak ko dyan, na thyroid talaga yung problema. Talagang natunaw po yung mga bukol-bukol. Opo, kailangan lang seryosohin, and you have to check and correct your lifestyle. So, ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ulitin ko lang yung aking announcement sa mga rito sa Albay. Ay gagawin natin yung ating health symposium. Kailan yan? That will be this coming October 16, 9:30 a.m. at 2nd floor Magayon Hotel. Seryoso kami sa aming mission to help restore the health of people. Sabi nga po, knowledge is power. Importante yung kaalaman. Opo, kasi pag hindi natin alam, ano ba talaga itong mga product na to? Hindi ba kami niyan masisira? Totoo ba talaga na magaling siya? Nako, knowledge is power. Aralin nyo rin po, because the best doctor to yourself is you. And of course, hindi lang yung health. Ang gusto naming i-share sa inyo, kasama po ang kabuhayan. Congratulations sa mga leaders ni Health Code, mga distributor, na syempre naniwala, sinubukan yung ating product, at nang napatunayan na napakaganda talaga, ginawa yung negosyo. Mission to help restore the health of people. Akalain mo yan kung makatulong ka sa mga taong may mga problema sa kalusugan, because kung magtatanong kayo ano-ano mga health problems ang pwedeng matulungan, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. And of course, marami tayong product, hindi lang yung Power Trio. Marami na po, okay? Dito na tayo sa, by the way, doon sa mga gusto mag-attend, ha, first come, first serve. We'll only accommodate hanggang 50, kasi we need to follow the health protocol. Kung may mga feel nyo hindi kayo healthy, wag na pong sumabay na mag-attend. That will be on October 16, 9:30 a.m. sa 2nd floor ng Magayon Hotel, Peñaranda Street, Legazpi City. Pwede kayong mag-avail ng promo. Pwede kayong, paano kayo maka-attend dito? Bili lang po ng 30 ml HCI CMD. Opo, 30 ml HCI CMD at 600 pesos. Libre naman kasi lunch, walang lugi, at pwede nyong i-avail yung ating mga amazing promo for the day na binaba sa atin ni Health Code International. Hindi natin yan makaklaim kung hindi kayo mag-a-attend. Tandaan yan na. At hindi ko rin yan makaklaim sa head office kung hindi ko gagawin itong itong event na to. First come, first serve. Kaya dapat ipabook nyo na ang inyong mga pangalan by buying the ticket now. Opo, hanggang dapat first come, first serve. Kasi tandaan na, ngayon, hindi na natin magagawa yung katulad noon na sige lang, pasok lang kayo. Hindi na po. We need to follow the health protocol. So, mga outlet natin, mga CMD centers, sa area ng Camarines Norte,
Hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode near Kasorog Checkpoint, Jose Panganiban, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Jegolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn, corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Yan po ang ating mga CMD Center. Sa Camarines Sur, 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Dortory Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Sa L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Merly Colasito, Zone 3, Barangay Del Carmen, Sangay, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes, at sa area ng Masbate, Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Sa second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, Joby Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Hello kay Ma'am Lani Bartolata, dyan sa area ng Kabangkalan, Negros. Okay. CMD Center at second floor, room 204, AZM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. Wenelin Fuentes, Poro Cadena de Amor, Comadcad Casillas, Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa area ng 1st District of Albay, sa second floor, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Myrtle Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at Top GW Hardware. Of course, yung aking office sa Legazpi City. Second floor, room 202, Peñaranda, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City at Top Denver's Computer Shop in front LCC Supermarket. Ma'am Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Also, sa 3rd District of Albay. Asa na? Eto, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Rexy Sardania, Sardania's Store beside LBC Office Center ng Ginobatan. Also, Ma'am Ami Canseco, kaya Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas, Albay. Susi Dizon, care of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi, at sa second floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Polangi. Second floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Ayan. Yan po ang ating mga center sa ating mga distributors, yung mga hindi pa member, be a member, hindi natin ipinagkakait ang malaking discount. Basta kayo ay mga member. Sabi ni Ma'am Wida, thank you, Lengyahari, nurse. Oo. Mag-ano ka na uli, Ma'am Wida? Naku, ito, napakagaling na nurse ito from abroad. Opo, kami sineryoso lang talaga namin. And this time talaga, sa mga ano natin, akala nga namin nung nag-COVID, akala namin babagsak po yung ating company, ang ating mga stock center. Good news po, hindi po lalong lumakas po yung sales kasi na-prove na ng mga tao ng ating product napakagaling po.
Di ba, madalas sabihin ko yan, marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation na save natin. Pati sa COVID-19, we have the market. Ito yung panahon na kailangan tayo ng mga tao. Magkatulungan po tayo. Opo, kaya yan, happy to see you dyan na Ma'am Wida, ha. Huwag mong sayo yung pagiging nurse mo. Gamitin mo yan dito. Dito yan sa Health Code International at ikaw mismo alam mo yung kayang gawin ng ating mga produkto. So, good luck sa inyo dyan sa area ng Mindanao. Sana po ay marami tayong matulungan, hindi lang sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Yun, lagpas na tayo sa oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating misyon na makatulong sa mga tao at makapagbigay ng hanap buhay sa mga taong naghahanap na magkaroon ng magandang negosyo ng dagdag na kita. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.